What's up mga boss and welcome ulit sa panibago nating video. Andito na naman tayo sa Cordoba para manood ng Dinagat Festival. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Maaga ako pumunta dito sa Cordoba para di tayo maabutan sa pagsara ng kalsada. Kasama kong pala dito ngayon mga boss si Ethan the Great. Busy kasi si Janjan dun sa Roro kasi event stop siya dun. Kaya si Ethan the Great na lang yung kasama ko sa street dancing. Ay nandito rin pala si James. San kaya to pupunta? Hey, what's up, man? Siguro may sasalubungin tong importanteng tao sa buhay niya. Doon lang sa di ba, bro? Kung dito to sinulog na. Ayo. Nilalakad lang namin mga bus para hindi kami mahirapan kapag nag-start na yung street dancing. Pasara na kasi yung kalsada mamaya. Maaga pa lang, may mga tao na nakaabang dito para manood ng street dancing. Dito na lang kami pumesto sa may Grand Mall. Masakit na kasi yung paa pag doon pa kami malayo pumunta. Tsaka mainit rin. Yung starting point kasi ng parade doon sa CCLX. Medyo malayo-layo na rin paglalakarin namin simula doon sa CCLX papunta sa Grand Stage. Habang hinintay pa namin dito yung parade, paunti-unti na rin dumami yung mga tao. Na-feel na namin yung excite. Pati yung mga tao nagsisigawan na. Pinagsisigawan nila sa buong kalangitan yung feelings nila sa taong walang gusto sa kanila. Aray ko! Maya-maya nag-start na yung parade. Yung mga DBC muna yung nagpapakitang gilas ng mga moves nila mga boss. At ayan na mga boss, may audio van na. Kala ko sasayaw na sila pero hindi pa pala. Kala ko sa pag-ibig lang may paasa. Joke lang mga bossing. May namimigay rin dito mga boss. Kala ko pera. Saktong-sakto sana zero days pa naman ako ngayon. Pero di pala, mga candy lang. Kaya napapahype yung mga tao dito. Eto nga mga boss, nag-start na yung performance ng mga contingent. Art o giliwang padaplit kay pababa ang sayo sa dancers. Padapili ha, padapili.
Matapos mag-perform lahat ng contingent sa street dancing mga bossing, naglakad na naman kami papunta dun sa grand stage. Medyo malayo pa naman yon. Syempre makakapasok naman ako sa VIP dun sa venue. Salamat nga pala sa napakabait na mga staff dito. So ayun no, baka VIP yarn. Kala mo talaga napaka-importanting tao ko dito eh. Pero syempre goods na rin para mapapanood ko ng maayos yung Grand Ritual Showdown.
After ng ritual, grand finale na. Gabi and Hilutunga. Contingent number 7, Tribo de Bailanon of Barangay Dayas and Bamba. Let us take first a moment to enjoy the fireworks display as sign of the success of the 26th Dinagat Festival. Syempre may fireworks display na din.
So yung mga bossing, patapos na yung event. So hanggang dito na lang tong video na to. I'll see you in my next vlog. Peace out! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.